Game. Game na nga oh. Puro kayo may cellphone. Magic kami. Ay, mo to. Ano po yan? Anong gagawin niyo? Kuya. Ano gagawin mo, kuya? This what you call Ano po, kuya? street magic. Oh. Budget ba ang tanong mo? Ano? Kuya, sige, kuya. Game na kuya. This. Sigat, kuya. Hawakan nyo, baka sabihin nyo peke. Kuya, peke. Kuya, nagbalat eh. Look. You say that? What happened? I didn't see that. It's amazing. Oh, more. Gusto mo yung camera mo? Paano kayo mura? Mura. Gagawing mura. Ganto. Yan. Ayan, meet Erap. Ang pinag-arali po ngayon. Ulitin mo. Ako daw Nandito po tayo ngayon sa Malacanang. I-interviewin po natin ang napaka-controversial na mag-ama, si Erap. Erap. Live po to. Lapit. Erap, ano pong masasabi nyo ngayon sa nangyayari? Tatakbo po kayong presidential. Ano po ba ang Erap, makakatakbo ba kayo? Makakatakbo ba kayo sa lagay nyo na yan? Sumagot po kayo, sir. Anong balak niyo sa presidential? Tatakbo ba kayo sa lagay niyo yan? Oo. Maglalakad na lang. Nakakapagod. Mukhang hindi ka na makakababa ng elevate. Andito na po tayo para sa anak niya. Laban! Ano po ba sabi nito? Ganun ka, Jinggoy! Ganun ka laban! Jinggoy! Anong masasabi niyo sa ama niyo? Ang inangin niyo? Teka lang. Nag-rally. Kuya, ano po kayo nag-rally? Wala ko pinaglalaban. Pumunta tayo kay Kagiwa. Live po tayo, Stars Taragag tayo. Umakalit. Stars Taragag. Kay Helderbrand Bula, ayun, seryoso. JJ Helderbrand. JJ. Ano po ba? Kailan na laban niyo? After 5 years. Pupunta tayo sa star ng Ginebra. Sino? Jake. Ikaw umalis, yun. Jake Maniac. Ito kay Kagiwa. At Aljur. Kagiwa. Anong masasabi mo ikaw ang MVP ngayong... Hindi masaya. Masaya, okay. Salamat. Dadako tayo kay Gloria makapagalaro yo. Gloria. Ano po masasabi niyo ngayon may kasama? Dito po tayo ngayon kay ano? Sino ba to? Kay Chocolate po tayo ngayon. Chocolate, ano masasabi niyo ngayon? Yan, Doy. Sino ka ba? Jet pangan yun eh. Jay Cuenca. Ay! Si Aljur. Aljur. Ano sabi mo sa ating telenovela? Ayun, nag-iingat naman kami ni Chris. Pananagutan ko naman siya eh. Dito tayo kay nabuhay ulit siya. Namatay na siya pero nabuhay ulit. Si Vice! Ayun si Vice! Vice! Ano yun? Hindi mo pala sa ito. Lagi-laki mo lang mo. Dito tayo ngayon kay Efren Batares. Oh! Kasama inyo ba? Kay Alan Kay. Parang kayo magandaya to lang. Ito ang kinauhumilingan ng mga bata. Bayang niyo! Lumapok. Father Jose! Ito ang tinatag na lalaking pokpok. Lalaking pokpok. Father Jose! Ito ang anak ni James Yap. Baby James!
Tinamaan niya. Ito yung anak ni James Yap. Tinamaan niya ng lintik. Tinamaan niya ano? Anak ni James Yap. Tinamaan niya ng lintik. James Yap, ano mga kay James? Baby James. Sanay na magmura yung ano. Wala na. Ano sinasabi sa Hera po? Pera po. Hirap, mukhang mahirap. Jinggoy. Sisay ko ang pinakakain mo lang. Andito po tayo kay Jake Cuenca. At interview ko ba ang sarili ko? Jake Cuenca. Jake Cuenca. Andito tayo ngayon kay Maha Blanca. Si Baby James. Kung may in love mo si Baby James. Baby James. Oh, hindi gagano. International love na daw. Gagamboy. Gagambala. Okay lang. Lady Gaga.